Buta tayo sa resort. Tingnan ko doon. Kung naayos na doon. Bakit may yung pagparakan mo? Boss, may ulan kasi kanina. Mabuti. Tingnan natin yung resort ko doon. Yung hindi pa natatapos yung gate, boss? Walang problema. Basta doon yung natatrabaho doon. Okay, boss. Diretso lang. Okay, boss. Ang bungis mo naman, boss. Para kang galit, boss. Okay ka lang, boss. Bakit ang mga tao mo, boss, parang hindi nagtatrabaho? Hindi, tingnan natin baka nandiyan sila sa loob. Okay, boss. Straight lang tayo, boss. Dito na tayo. Wali, ko na. Kay naman og yung tuwak kay ni, pero kureng hasog, daglaga ko. Lugay na mo na muta, siri kurwa sa buwang sa karyaga ini. Piya pagligut-ligut na ko si bata-bata ini, marit tiya po kiba susog. Diretso mo lang. Doon, tingnan ko yung mga tatrabaho dyan. Okay, boss. Ang ganda, boss. Maganda para yung resort ko. Hindi pa tapos, boss. Yan, pinagawa ko. Lahat ba yan? Lahat. Ubos na siya bimbirik time. Na siya, magbalik na siya tayo sa trabaho. Dahil para naman, imbus ko lang na inang bangbukon hiak ka, maribihat, nagpapalking-palking na ako. Di asang buwangan, bagko di imiwal, di kang makaon. Dahil para log, suko di siya, bamuin piag langgal ko hibak, yuto, akad, adlaw yaon. Takad ko kulo. Ang pari ako ini makdi ako makatahan bang kami malugay mabutas kayo tuwak ka. Harap ko na wahay ni pakain baglawag. Dahil pari na kamusa kumataray-taray roon hay ganda diyon. Taray-taray siya pa mo abdos. Ay, biyahihin ang ini halaw mini. Sumuda ko kuno mo palaong. Mangita-ngita, uno na wahay ito. Yung, baba ko, tingnan ko. Dito na lang. Sandali, boss. Kamu na, boss. Boss, ano na tayo, boss? Ito ba yung resort mo, boss? Bumaba ka na. Sorry, natagalan, boss. Paano ko na ini? Hindi, mo akika ko simbo, si pasukod ko ni mahaba si mga katluan unom, lao. Imama na himambog-hambog na ini. Kapatan unom. Kalau pagbayta ko hamus, at niya marayaw na on siyong ang simbi mga one niya. Na mag-contract na siya bini. Dahil para naman, saha. Di mamundi kita pagamahan si boss. Nakitaan kita marihin. Bakit wala dito si Mats? Wala nga si Mats. Saan punta dito? Siya naman. Ang inano ko dito. Teka muna, boss. Hanapin ko, boss. Hanapin namin ko, boss. Hanapin niyo doon. Sige. Kukulo palaw mini, biyahihin ang ay lamalikat. Balikat na ginula ini. Ay, balikat pa karawin babay di ulay alungan ini. Hanapin natin si Mats. Nandun, boss, ha? Nandun. Hanapin natin doon. Nagmimitri siya. Nagsumping-sumping. Plawin, doon. Boss, nakita. Malabot tupong na ini, Kalo-kalo ako magdadji. Ay, boss! may kamalaway magkuhan ako ginagilay. Ano, boss? Uno! Malaway ginagilay mata. Tawan di. Boy, lagi lang na siya, boss. Takad ba ko, boss? Uli ni Marcos Kato, boss. Naglong, boss. Boss. Ay, birik time na mukha, ina. Kunin ko na, boss. Bisa yung kiwag ko, piya ko mukha. Tapos na yan sa lahat ito, sir. Dapat ba mabilis sila magtrabaho? Na nagtarabaho na May sila. bisita dito. Bugas. Sabihan ko na lang, ha? Sabihin mo sa kanila. Son, sinong driver mo? Yung sa fuel mo, sinong pangalan? Sabon dalon. Yung sasakyan na ito? Sa sabon dalon. Si Jabay, hindi na nagsama sa iyo. Hindi na sumama sa akin. Ito, boss. Halika ba, boss? Sige, boss. Tingnan natin, boss, yung ano mo. Halika, boss. Halika. Ano, boss? Ito, dahil parang ito, nakuha mo ako, ha? Ito, boss. Tapos na yan. Okay. Malinis na yan. Okay na. Pwede na yan, pwede na yan paglagyan ng tao. Pwede na mag-resort dito. Ito, isa. Ito, boss. Boss, gadjihin ako, boss. May pagadjih ko. Ako na gadjihin niyo. Konsumin gadjihin niyo. Kinsom. Ibara ko ang mata ko. Ito, boss. Halika ba, boss? Ito, okay na ito. Malinkat. Magkuhan na ito. Maglabas na. Yan, ito wala ko tagays ka. Boss, pitsa, ang ano. Ikaw na, boss, yung pena mo yun, Kaitan. Ito pa, boss, Halika ba, boss? Kunin mo yun. Kahit ano, boss, kahit ito hindi pa naubos lahat, pwede na magpasok ang tao. Kailangan ko. Matapos na yan. Boss. Mayroong bisita. Mayroong bisita dito. Ito yung court. Yung court na yan, pwede na yan. Ito,
Pwede pa yan tao. Meron yan tao. Pwede na. Bakit Walang yung ring na ano yan? Dapat ano nila yan? Nag-order na ako. Nag-uli na to. Oh, ito boss oh. Pwede na ito boss oh. Halika dito. Halika boss. Andulong si boss. Matagal ka man hindi naglakas. Nagpunta lang sa Manila. Ha? Nagpunta ko sa Manila. Hindi tapos na ito. Malinis na. Magandang mga sarok mo. Ito boss oh. Kitignan mo. Oh. Oh, yan ang gusto ko. Maganda boss. Maganda siya ang gusto ko. Maganda siya. Oo. Ito ang gusto ko. Yan boss. Ito ang tulugan ko mamaya. Andulong. Maganda. Oh. Pwede. Oh. Masarap ba boss? Oy. Masarap? Pagjugjug-jugjugin ko ini. Yung ano sir? Pagjugjug-jugjug. Kasi ang convince mo, ka dito. Baka sabihin mo kasi hindi kami nagtrabaho dito. Oo, nagtrabaho kami ang lahat, boss. Kaya Oo. mga labisahan mo, boss. Maganda. Magamupo tayo. Magamupo tayo mga bata. Oo. Boss, ang gusto ko, boss, pag magtapos na ito, magpa-promo ka ha ng bayad dito. Oo. Gusto mo, tingnan mo yung convention mo, boss. Maganda yan. Alika, boss, alika. Tingnan. Agad mo na bahay ini, likat. Balikat na ginasun ko ini. Wa bahay ini rin daw tuwak ka kayo tubagol. Biyuta sa tuna ko si babata-bata ini. Piasarat tuna ko libag gumag karwarwa. Nakapakain na bahay ini. Ay nabi umatuwig halaw mini. Sapa. Ay kupong bao na tawa sapa. Ay nabalikat mabisita mo. Baba kuno ako balikat pa karon ang pagpapaygo amya sapa. Kupong yung malano. Patukuro ako kimita. Ay inasiw tao di tao yaon. Tapos, boss, ito yung convention mo. Matuan na yan. Ubus na yan, sir. Tingnan natin. Tapos na yan, pero may lanon lang na sa loob. Tingnan natin muna. Oo. Yung ano ba? Ibagwol! Ay, laka! Ay, kahit ikaw, hindi ko, boss. Yan ang lagi balon! Ah. Uto! Yung Ayak ka! malinis Ma! siya. Ay, Ay, hina mo. Naglaga Hina ko mo. kayo mo. Ito, hina mo. Hina mo. Ano? Uto! Okay na yan. Uto! Ah, Uto! hina mo. Uto! Hina mo. Kakila mo na ako! Uy, nakita pasog. Nagtumtum ako kayo mo. Nagtumtum ako kayo mo. Dayahan na siya. Ito makilahan yan. Uto! Hila mo na yan! Hina mo. Amo Ha? nakahanap kayo mo. Hina mo. Ito nakakilahan. Ay, Uto! Ako! Galupan ko nga. Ay! Tahad ba ko, tahad ko. Kita mo ini. Ipos ba ka mo? Ha? Kuya, ika kunutin ko mo. Eh, Tahad sabi ko, mo. tahad ko to, ha? Kaya pag kuhan, nag-decarmate Ang hihinit. Ha? Ay! Uto! Ay, nato! Alright, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. We would like to special thanks to Resort. To Resort, yari nakabutang halumbangan between Hakitungan sin Cariaga Zone 2 1 Cariaga Zone 3. Yari na siya hikaddan. In To Resort, open na sila, manjari na ka umari, manjari na ka mag-book for overnight, manjari na ka mag-book para bukon overnight. Mag-uwas in grand opening sin To Resort, Haylaya or Puas Haylaya. In To Resort, aon siya convention hall, aon siya ring, aon siya court. Then at the same time, aon din siya bilik, mga bilik tendi, ban aon hampok bilik malago yaon. Open on da siya yaon, habiyaon aon pa siya renovate talom. So ang mga mabaya mag-outing yari rin din long singkuan amon perfect kasi kikita-kita nin booth, ma-refresh ka mo. May ice crash niyo rin May ice cream niyo. Muno. Ice cream sila. May ice cream. May ice cream niyo. So magsukol kami ha, nagtapusin na To Resort. Balikan na mo, manjari ka mo, manipsib mare mag-view. At the same time, long singkuan, in grand opening nila ha. After Eid, inshallah. Ito na, magsukol, balikan na mo. Unin mabisira mo yung nadayang. Na magsukol kami hatag na po, habi mga pagtabit ka mo kay na masusog, yak ka, size 2, iban hibakol, iban isan si vlog. Na bihat to na, mura-murahan, bang mani sa binusaha mo, busing na magturhod pa. Bisira mo, sir? Magsalang si Gordon. Nag-invite ka mo, Mare. Nagat lang si Taco. Peace out na. Bisa na to.